Sobrang linaw. Ganda maligo rito. Wala pang bantay, tayo lang muna magbantay. Yan guys, oh, pwede tayo umakyat doon, magtalon tayo mamaya. Ayan, may hagdanan. Ang ganda dito. Tsaka sobrang lalim niya. Kahit tumalon ka dito sa taas ng ano, hindi lalabo tubig. Yo! Shout out dyan sa mga subscribers ko, sa mga followers. Yan po, dito na po tayo. Balimpalis Waterpool. First time ko nakapunta rito. Yes. Ha? Oh. Yan po, madami pa tayong mga papasyalan doon sa kabila. Pupuntahan po natin. Yo, let's go. Oh, di na ng tubig. Mga ka-riders, ito yung next ano natin. Next puntahan natin ito. Yan po, ang lawak. Walang katao-tao. Hanggang dito. Dito tayo guys, napakaganda rito. Sobrang lalim oh. Tsaka ang linaw niya. Yo, ganda. Kitang-kita. Dito po oh, ang ganda. Hanggang doon sa baba. Dito tayo guys. Make sure pagka pwede na. Yan po ang kasama namin. Oh, ganda. Oh, lalim oh. Ganda. Shout out dyan sa mahilig mag-swimming. Sa mga ka-riders, dito tayo. Lamig no? Ayan no. Uy, sarap maligo dito oh. Wow. Ang linis sa tubig, ang linaw. Ang lawak dun. Ganda rito. Ayun sila. May pa dito sa baba. Napakaganda dito guys. Oh, kahit araw-araw ka dito hindi ka magsawa. Ang linaw.
Pero hindi siya madulas. May mga lumot, walang lumot yung niyang mga bato. Balinpalis. Tarang. Piling na ipasa yan? Hasok na doon sa ibahan niya. Sige. Paano tayo maligo rito? Walang may-ari. Walang pantay.